Hello guys. Yan guys, maraming okra dito. Suot ng bata sa okrahan. Mago! Mago kaja. Mago anak tahu. Lagi orang. Ang daming okra guys. Oh. Sarap itasin. Sarap itasin. Ang ganda ng ano, in-spray ng ano, ng fertilizer. Tapos in-spray ng pangpatay ng mga langgam. Ayan. Yan si Colette guys. Ma'am, sita baba dia Roy. Yeah. Ay, ganun sa mama. Ang mga makukulit guys. Maraming talong. Tapos doon may sitaw doon. Oh, banda doon. Sitaw. Diyan. Mami mo move mo. So no like this. Yan. Ang sarap dito guys, pamitas ng okra. Yan ito bagong tanim, oh, wala pang bunga. Mulaklak pa lang siya. Yan yung bulaklak. Bulaklak ng okra. Where go Mina? Where? Ayan si Lolo. Come! Basta si Lolo. Saan si Lolo? Yan. Hindi makita si Lolo. Doon si Mr. eh. Yan o. Yan siya o. Nakatingin dito. Dito kami sa pinsan niya. Malayo sa bahay nila. Dito kami kay nananghalian. Ganda guys, no? Fresh air siya ba? Uy! Yan si Lolo. Nakahubad. Nagbunot ng damo. Kampante si Lolong bunot ng damo. Nakahubad lang. Don't go there. So yan yung palay oh. Baba, Bagong tanim. go stay there. Okay, go stay there. Bagong tanim na palay. Baba. Ella, come here na. Surya apa Surya? Wow, Zal. Yung sa baba, Zal. yung di bang cigarette? Ya. Ella, Baba yung cigarette there. ella. Wow. Wow. Oi, wow, SD. Oye, sedenta. Yan guys, mga baka. Oye, sedenta. Shut la. Ay, lalaki na baka. So big the cow. Big mommy. Yeah. It's a big a big one. Black and white. Full view. Yan, chicken. Boro-boro chicken. Sakal dito, Peace. Na. Nakasra. Yan, may kambing din sila.
guys, kambing. Oh. Tuu! Inikot kami guys sa ano, kanilang mga alagang hayop. Maliliit lang bahay dito guys, ganito lang. Itong bahay ng pinsan ng asawa ko. Mahirap lang din yung napangasawa. Ayan. Yan yung mag-ama nakaupo. Yung magtatay. Hmm? Kan? I-end ko na to guys. So, ang video. Et mango amina. Siam. Mango. Iya kau malta kau. Mango. Malta kau.